Magluto naman tayo ng miso soup. So magpakulo lang tayo ng tubig. Then lagyan natin dito yung ating miso paste. Yan, banlaw mo lang natin ng mabuti para makuha yung lasa. Next, lagyan natin dito yung ating tofu. Yan, firm tofu yung gamit natin dito. Next, ilagay na natin dito yung ating enoki mushroom and then shiitake mushroom. Ayan. Yan ang nagpapasarap dito. Then, ayan, hayaan lang natin itong kumulo at haluin natin. Lagay natin dito yung ating dried tofu, garlic, and then seaweed. And then, meron din tayo ditong seaweed na binabad natin sa tubig. Ayan, ilagay lang natin. After ilang minuto, at eto na, ready na yung ating miso soup with mushroom and seaweed. Ayan, lagay lang natin ng konting garnish. At eto na, ready na, lalo na sa malamig na panahon. Ayan, napakasarap niyan. Pwede nyo lutuin sa inyong mga bahay.